Welcome to Aviation Farming. Today we're at the McKinley Farm in Bohol, Philippines. In 2021, Typhoon Odette, packing 140 mile per hour winds, tracked directly over the farm, destroying almost everything. We hope you will follow along as we rebuild the farm as we post progress from day to day. Thank you. Kita din eh. Kita kayo. Bol. Ano bibigyan sila na bol? Bibigyan sila sila na ba? Oo. Lumilit na.
uban. Ito pala guys, yung tanggol, pagkakong, ito, napi, ito, nako. Te! Ito na eh. Ito para meron sa ating victory. Grele. Tapos dua. Tapos dito. Ruwi. Kapag budi. Tubig. Kapag friends. Tulog na po na. Asa man? Smile, te. Smile. Drill. Okay. Tapos dito. Ang ganda-ganda. Ano kung sa kape?
bakalan manis. Dapat na. Pagkaos. Ha?